Alright mga boss, mga kasangkayan, tutorial tayo kung paano mag-hack ng speed ng Xiaomi M365 Pro. This is only for M365 Pro. This is not for Pro 2, okay? First, use your Android phone, smartphone. This is only for Android users, not iPhone users, okay? Check natin. If you download this xiaomi, this one, xiaomi, download this xiaomi in Google Play Store. Ayan, check natin yung Google Play Store, search natin yung xiaomi. Yan, pag na-install na yan, xiaomi, yan, open nyo lang yan, tapos auto connect. Reboot muna natin itong Xiaomi. Yan, reboot nyo. Pag reboot nyo, automatic na siya lalabas yung si scooter. Tapos yung location service nyo dapat naka on yan para ma-detect nya. Tapos yung Bluetooth, check natin yan. Ayan, makikita nyo firmware ko 155, yung ASC nya, yung BLE 74, BMS version ay 126. Yan, dito sa shop na sir, may makikita kayong mga yan, custom firmware, Red, Showbat, Violet, yung mga yan. Ito yung BLE. Ito yun, para dito, lalabas yan dito. Tapos meron na siyang custom firmware na full speed. Yan. Yung iba, ang ginagawa, nag-install muna sila ng stock firmware. Then after install ng stock firmware, mag-install din sila ng custom firmware. Yan, yun na. Ito yung custom firmware full speed. Mayroon na siyang default na customer full speed. Pero ako, dinidirect ako na siya. Hindi na ako nag-install ng mga stock firmware. Direct na siya. Yan. Yung install kong firmware ay na-search ko lang at in-install ko rito. Trinay ko kung okay ba siya. Then kung magkakaroon ba ng improvement yung Xiaomi ko. Tapos ma-check ba natin yung level ng battery niya, kung battery consumption ba, na kung yung madali ba siyang malobat o madaling mag-init, o yung speed niya, anong klaseng speed. Check natin. Alright, pag na-install mo na yan, pag na-flash nyo na yan, okay, doon naman tayo sa ito, M365 dashboard. Nandun yan sa Google Play Store din. Search nyo na lang, and yan, lumabas na rin sa akin. Yun, lumabas na rin. Nakikita nyo, okay, sport mode. Kasi umpisa natin sa nakailaw yan, Eco. Alright, ito ay naka-eco mode. Check natin. Yun, eco mode is 38.6. Ngayon naman yung D. So D naman tayo. Check natin yung speed. Wala, 38.6. ganun pa rin, hindi nagbago. Eco tsaka Deco. Alright, try natin yung top speed ng speed mode. Ayun, 38.6.
5. Halos pare-parehas lang yung speed mode nya. Okay, mamaya full charge natin siya. Check natin kung ilan yung nalagdag pag full charge. I-full charge muna natin siya, tapos check natin kung ilan yung speed pag full charge na siya. Tapos test ride natin siya kung mabilis ba siyang malobat. Alright. Mabilis yung hataw, mataw agad. Ano nag-uukay. Nako, tulin. Bilis sa mga tao. Ang dingdingin lang, maharurot agad. Uy, nako po. Oh my goodness. Itulin, ha? Oh. Five, 36. Oh, hindi lang. 37, 39, 39. Oh, Dio. 39. Opa. Mabilis nga. Mabilis nga siya. 39. Maabot pa ng 40. Pag nakaangat siya, 40. Pag nakababa, 40 pa rin. 39, 40 pag naglalaro siya doon. Wala sa bahay, nasa 99% yung battery ko. Check natin kung ilan yung mababawas. Ito natin tingnan sa sa paahon. Ahon to. Ilan ba siya? 26. 26. 28, 27. 26, 25, 27. Ito medyo patas na to. 27. 28.
So medyo mataas na ito, nasa rurok na ito eh. Oh, 26, 25, 25. Alright. Mapalo ng 28, 27, 26, 25 ang pinakamababa sa pag-ahon. Ayun, balik ulit na siya. Yung top speed niya 40. Maximum na yan. Nakaangat, nakababa. Yun pa rin ang taas niya. Yan, 39, 40. Mapalo na naman. Hindi gewang tayo rito. Yan, dito tayo. Ito yung pinakapangit na daan. No choice tayo rito kundi dito dumaan. Pangit talaga. Oh, Dio. Ya. Okay, ayos yung ano niya. Yung speed. Naka minimum niya nasa 25 yung mga paahon na mataas. Tingnan natin yung battery kung ilan yung nagamit. Kasi full speed ang ginamit natin kanina eh. 23. That's it. Alright, 259, dito na tayo. Alright mga loads, wala pang gusto sa bahay, mga gusto lang sa bahay. 250, wala pang 8 minutes, nandito na tayo sa sa laboro natin. Alright, check natin yung battery. 86. 86 sa 99. Thanks, share na lang, subscribe to my channel and hit the notification bell for my next updates. Bye bye.